malapit na mag-start yung pag-harvest nila, kaya ito nagtutulungan na sila para mas mapabilis yung pagkuha nila ng mga isda. At eto nga, marami kaming audience. Ito lang naman yung pamilya na mag-harvest dahil gusto lang din naman naming manood at makapag-live at makakapag-video. Audience na kami. Eto nga guys, nag-start na sila. Tingnan nyo naman, maraming isda. Ano yung ice? Hi guys, wala si Ate Pia. Isda daw. Ay, naghanin na. Uda. Rabbit fish daw yan. Ano pa, Greg? Uot lagi na. Ay ko ini, isundo. Ganahin nila opisina. Mag-uwi. Ikaw bawal nila iloy. Dito sa amo. Ha? Wala opisina. Oo. Ang sa doon, lamig yun. Mahalin na ito. Yung mga buwan niya. Oo. Mahuma doon. Gulong ka mo. Ha? Ano na po? Napagod na si Pao. Grabe to, pagkabot itong samahin lang. Ayun guys, hanggang dito na ako. Thanks for watching. Bye-bye!